Hi guys! Welcome dito sa channel ko. If bago ka pa lang, don't forget to subscribe para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. So guys, kung mapapansin nyo, busy sila sa kanya-kanyang gawain nila dahil isa rin yan sa kabuhayan nila dito sa probinsya. Madagdag ng spot yan. Dapat ang malibutan mo naman sa irarong naman. Madagdag ka din. Tagay ito. Parahiling na din Lea. Magkasal ka ng tawa kayo. Gatas pa ka naman. Pitimplay man na ba ka eh? May gatas pa ka naman. Kansawa na kapine. Kasarongan. May gulay kami. Ito na baba na kung dali mo nito. May baso man siya, may tubig siya. Kaya man nani kung pasok na kayo, hindi yung pasok ko. Kaya na lang. Update. So ayan, nangilaw nga pala sila Jom. Ayan, may pang-ulam na kami. So guys, kung masipag lang talaga kayo dito sa probinsya ay may maiuulam na kayo. Iiyak pang Denden dahil gusto niya rin yung pansit, kanton. Ayaw niya yung Cerelac. Yummy? Uy, bata. Ito po yung tindahan nila. Nagtinda po. Guys, marami na naman po silang nahuli. Ayan, halo po yan. Merong kasag. Ayun. Pagtulong-tulong boto ayaw na naman. Yun na ayaw niya. Oo, magbibirik ako. Magalaw na. Mababa ko.